Magandang uh, gabi po Ngayon ay dalawa muli ang ating pong uh, pag-uusapan At uh, lalo kong may paliwanag sa inyo mga nangyayari, development dito sa ating bayan uh, At mahalaga ito Una, ay kailangan talagang maging maingat ang mga Pilipino dito po sa problema sa COVID-19 Alam nyo kung bakit? Yung mga simpleng sakit tulad ng ubo, sipon, or trangkaso ay eh, mahirap na ngayon bumili ng gamot. Pila na sa mga drugstore at saka wala nang mabili. Yan, papaliwanag natin ang masamang epekto nito at ano ang uh, dapat nating gawin. Pangalawa, ito po ang ating pag-usapan na itong uh, huwag kayong makukulitan sa akin dahil kaya ako ito tinatalakay halos pang ilang video na ba ito sa isong ito ng PDP laban petition before COMELEC eh, para uh, reopen ang pagpapail ng Certificate of Candidacy. Kaya ako ito pinapaliwanag kasi ang dami pong nagtatanong sa akin dito sa channel na ito. At uh, yung iba ay nag-PPM at yung iba naman ay reaksyon at tanong din sa akin doon sa aking programa sa telebisyon at saka ho sa radyo. So nasa broadcast ho tayo at saka nandito tayo sa vlog. Kaya ho maraming mga followers nagtatanong ano nga ba ito at ano nga ba ang basa ko dito sa nangyayari dito. Kaya nagiging series po yung ating pagtopic, pagtalakay dito. At ito ho yung ating pag-usapan. Alam ko magkaka-interest kayo. Kayo ba'y naniniwala na ginawa ng PDP laban ang ganitong petisyon para paboran ang ibang political party at hindi do sa kanilang interes na muling makapagpail sila ng ibang kandidato na panlaban nila sa May 9 general election. So ang lahat ng yan ay ating pong pag-uusapan. Muli inaanyahan ko kayo na kayo po'y mag-subscribe dito po sa channel na ito, Mike Abe Opinions. Click lang po ang notification bell para updated po kayo at pakishare na rin po ninyo sa ating mga sa inyong kaibigan dito at sa abroad. Okay? So ito na ho yung ating topic, itong epekto ng Delta variant or Omicron variant na ito'y malala na sa iba't ibang bansa, hindi lang ho sa Pilipinas. Ngayon ang problema natin ay eh kulang na po sa gamot sa mga simpleng sakit. Kaya ngayon naman inuubo, sinisipon, tinatrangkaso, may gamot ng kailangan, pumipila na sa mga drugstore. Wala nang mabili. At meron na pong advisory ang, Uni ang Unilab yung gumagamuha ng gamot at sinabi nilang talagang wala na silang stock. Out of stock na sa select drug uh, drugstore at dahil nga ho, sa extraordinary demand. Kaya ho nagkukulang. Ay, kaya ho kailangan maging maingat po tayo. Maging warning po ito. Ingat tayo sa sakit wala nang mabiling gamot, mahirap nang bumili ng gamot, pila na sa mga drug store kasi nga wala nang stock. At isa po sa nakakabahala ngayong araw na ito ay lumabas ang report ng Department of Health 5,434 ang bagong kaso ng COVID na doble na triple na compared sa nakaraang araw or bago nagbagong bagong taon. So hindi ko kayo tinatakot, nakakabahala, ang walang bakuna, delikado. At kung iisa pa lang ang bakuna nyo, delikado rin. Kailangan magpabakuna tayo, booster shot. Para ho, meron tayong protection. So, maging maingat po tayo, ang ating pamilya, mahal sa buhay, dito at sa abroad, lalo na ho dito sa atin, kasi nga nagkukulang sa gamot. Okay? Mag-react po kayo dyan at mag-comment sa isong ito. At uh, mahalaga po. Ito yung pangalawang ating topic. Tulad ng sinabi ko, kayo ba'y naniniwala na itong pagpipetisyon ng PDP Laban Administration Party Secretary Alfonso Cosi Group ang layunin nito ay para proteksyonan ang ibang political party na makapag daw ulit ng kailang certificate of candidacy sa kailang mga national candidate dahil minadali daw ng COMELEC at tinapos kaagad daw nito noong November 15 samantalang dapat daw hanggang February. Ang kailang sinasabi ngayon ay ang kailang galawan ay para sa ibang political party at wala daw silang plano na magpail ng Certificate of Candidacy sa kailang sariling kandidato. Naniniho, alam ba kayo doon? Nakakatawa, hindi ba? Ibig sabihin, yung PDP laban nagtatrabaho para paboran ng ibang kandidato? Ay, nandyan na yung mga kandidato eh. Nandyan na rin po yung ibang political party, bakit hindi na lang tulungan nila? Di ba palusot ito? Kaya ko tinatalakay kasi naka na po yung na po yung petisyon. At tulad na sinabi ko ng mga nakaraan, hindi pwedeng hindi re resolbahin ng COMELEC ito. May oras man sila o wala. Malamang maipit sa oras dahil January na. Dahil hindi nga ho sila pwedeng mag ng mga balota kung hindi malinis ang listahan ng kandidato at ng mga registered voters. At itong petisyon ito, ito yung makakapigil sa panahon at maraming trabaho ng COMELEC kasi nga formal petition ito ng PDP laban. Naging problema pa ngayon. Pero ang sinasabi, eh ito nga daw ay kailang ginawa dahil mali ang ginawa ng COMELEC na nagkaroon ng deadline. Ay alam naman ng mga kandidato at ng taong bayan na meron tayong election sa Mayo. Dalawang taon, tatlong taon, o matagal lang alam natin yan. Every May, after six years ng term ng isang Pangulo, three years ng isang mga local candidate, nagkakaroon tayo ng eleksyon. Bakit hindi sila nag-file ng COC before? Bakit ngayon tapos na, saka pa sila humihirit? Anong basa niyo dyan? Kapanipaniwala ba ang kailang sinasabi? O meron silang personal at sariling interest, political interest, na gusto nilang makapagsingit ng kanilang sariling kandidato? Or, ma-delay. Sabi nga nina, ng ibang kandidato dyan, ng mga senador, malinaw na ito ay diskarte para mapuspon ng eleksyon. Para huwag matuloy ang eleksyon sa Mayo. Nakakabahala yan. Yan ang kampo, yan sinabi ng kampo mismo ng PDP labang grupo naman ni Sen. Pacquiao na kalaban ni Kuse. Strategy daw ito ng grupo ni Kuse para idelay ang eleksyon. Yung grupo ni, uh, ni Soto at Lakso, yun din ang sinabi. Malinaw na gustong i idelay. Kaya kailangan paghandaan ng mga senador at ng taong bayan na merong magtake over after June 30, pagkatapos ng term ng Pangulong Duterte, na mag aacting acting president dahil hindi pwedeng ma-extend ng Pangulo at iba pang elected official. Ito yung dahilan at ito yung pwedeng maging dahilan ng pagkadelay ng election itong petition ito ng PDP Laban. So di ba kakaiba? Sa halip na yung administration party ay siyang manguna ng kampanya sa magiging mabilis, maayos, at matinong eleksyon. Ito ngayon, January na, sila pa ngayon ang magiging dahilan sa aking personal opinion kung bakit madi-delay at mahirapan sa oras ng Comelec kasi itong kailang petisyong ito na gustong reopen, gustong buksan ulit na magkaroon daw ng pagkakataong makapag ng COC again ang kandidatong gustong magkumanidatong Pangulo or anumang posisyon, pati sa lokal. Wow! Kakaiba, hindi ba? Anong tenure ito? Palusot ba ito? Personalan ba ito? Personal interest ba ito? O totoong nagmamalasakit sila sa bayan? O totoong nando sa batas kaya ginagawa nila ito? Wow! Maraming tanong, hindi ba? Pero kayo po, ako'y naniniwala, ang political exercise, lahat tayo mga Pilipino dapat sangkot dito. Huwag nating ipagkatiwala sa mga politiko, sa mga political party ang ating political exercise sumali makilahok ang mga butante at lehitimong Pilipino dahil itong eleksyon ito ay general pangkalahatang eleksyon kaya ang mga Pilipino mas may kapangyarihan may obligasyon kumpara sa mga taong mayroong personal na interes lamang para sa kanilang political party at kanilang sariling kapakanan. Hindi ho ba? Kaya Sige, para ho kayo na-update sa lahat ng ito pwede ho kayo ulit mag-react, comment sa mga bagay na ito na akin pong tinatalakay dito sa channel na ito. Muli, marami pong salamat. Magandang gabi. God bless!